Manggan, dito'y laang RPN DCBS 1368 Baguio. Apros di Samiwang. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Basta't laging handa at merong disiplina, kung tayo'y sama-sama ay kaya natin to. Basta't laging handa at merong disiplina, kung tayo'y sama-sama ay kaya natin to. Kaya natin to. Basta't laging handa at merong disiplina, kung tayo'y sama-sama ay kaya natin to. Basta't laging handa. Pamahalaan, ating bibigyan po ng linaw mga issue at mga katanungan kaugnay sa mga hakbangin ng pamahalaan sa ating laban sa COVID-19. Ako po si Aljo Bentijo. Good morning, Aljo. Sa ngalan ni Secretary Martin Andanar mula sa PCOO, ako naman po si Yusek Roque Ignacio at ito ang public briefing #LagingHandaPH. At upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lamang makakasama natin sa programa sina Commissioner Grego Bellica, Presidential Anti-Corruption Commission. Ambassador Jose Santiago Santa Romana ng Philippine Ambassador to China. At Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Mga kasama rin natin sa pag-atig ng mga balita, mga PTV correspondent mula sa iba't ibang probinsya at ang Philippine Broadcasting Service. Samantala, para naman po sa inyong mga katanungan, bari kayong mag-comment sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Samantala, sa panahon ngayon ng COVID-19, kailangan pang mas palakasin ang pakikipagtulungan ng mga ahensya ng pamahalaan sa isa't isa para mapunan ang pangangailangan ng taong bayan sa ilalim ng Republic Act No. 1194 o ang Bayanihan to Recover as One Act o mas kilala bilang Bayanihan 2. Ito rin ang pakiusap ni Senator Christopher Bongo sa national agencies na alamin ang mga ito ang kanilang mga responsibilidad at mandato sa panahon ng krisis. Kamakailan ay nakiusap ang senador sa Department of Budget and Management o DBM na ibigay na sa mga ahensya ang budget na hindi pa nila nakukuha para mapabilis ang serbisyo sa mga tao. Umayag naman si DBM Secretary Wendell Avisado at sinabing mayroon na siyang marching order sa DBM at may lalabas ng pondo within 24 hours basta't makapagpasa sila ng kaukulang requirements. Binigyan din ng senador na nakikita niya ang sitwasyon ng mga tao at totoong hindi madali ang pinagdaanan ng ilan dahil sa pandemyang ating nararanasan. Kaugnay nito ay nagkaroon ng sariling distribution of assistance ang opisina ng buting Senador Bongo sa mga nasunugan sa Cainta Rizal at Tondo, Maynila. Sa Barangay San Andres, Cainta, bukod sa tulong ni Senator Go, ay dumating din ang national agencies kaya na DSWD at DTI para mamigay ng ayuda. Sa Barangay 210 Zone 9 sa Tondo, naroon din ang National Housing Authority para tulungan ang pamilyang nawalan ng tirahan. Hindi lang sa mga nasunugan, kundi pati mga nasalanta ng baha ay binigyan din ng assistance ni Senator Go sa Lucena, Quezon. Kasama rin dyan ang mga biktima ng storm surge sa Sultan Kudarat sa Mindanao. Damahagi si Senator Go ng financial assistance, grocery packs, mga vitamina, face masks at face shields.
Ilan sa mga biktima ng mga naturang trahedya ay nabigyan dyan ng tablets para sa online class ng kanilang mga anak at bisikleta para sa mga nahihirapang mag-commute papasok ng kanilang opisina. Alam mo, Aljo, talagang mahalaga ito lalo na sa panahon ng pandemya. Kailangan ay magbayanihan tayo. Opo, Yusek, salamat naman at nagtutulong-tulong ang ahensya ng pamahalaan para matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Ito ang isa pang istorya ng pagbabayanihan, magkatuwang Department of Social Welfare and Development at Department of Trade and Industry sa pagbibigay dagdag na tulong at dagdag kapital sa mga nagnenegosyo. Kahapon sa Caloocan City, nagpadala ng financial assistance at food packs ang DSWD at livelihood assistance ang DTI sa 877 market vendors ng Maypaho Public Market at Larangay Public Market sa lungsod. Bukod sa ayuda ng gobyerno, may hiwalay din tulong na ipinabot si Senator Bongo sa mga market vendors na mahagi siya ng food packs at pinayuhan ng mga vendors na makipagtulungan sa gobyerno ngayong may COVID-19. Mahalagaan na nagamitin ang ipinamigay na face mask at face shields at sumunod sa social distancing protocol lalo na't marami ang mamimili sa mga palengke. Inalam din ng senador ang ilan sa mga hinaing na mga market vendors. Kaugnay nito, gusto pang palakasin ng senador ang agricultural sector ng bansa dahil malaki ang kontribusyon nito sa pagbangon ng ekonomiya sanhi ng pandemya. Sa kanyang manifestation speech sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture na nawagan si Go na protektahan ang local farmers sa bansa laban sa sindikatong rice traders at illegal rice importers para mapalakas na rin ang programang Plant ng Department of Agriculture. Nating hayaang tuluyang maghirap ang ating mga magsasaka. Unahin po natin ang kapakanan ng ating mga magsasaka. Partikular na po ang pinakamahirap po sa kanila. Huwag po natin silang hayaang magutom. Kawawa po. Kita niyo po nagpapakainit po araw-araw po. Ay, mga kababayan natin para lang po kumita. Bigyan po natin sila ang lahat ng mga kailangan nila para makabangon muli. Let us provide them with mechanisms that will secure their welfare and benefits. Usapin sa COVID-19 vaccine at sitwasyon ng ating mga kababayan sa China ang ating alamin kasama si Ambassador Jose Santiago Santa Romana, Philippine Ambassador to China. Magandang araw po, Ambassador. Magandang araw. Opo. Ambassador, una po sa lahat, kumusta po ang kalagayan ng ating mga kababayan na nandiyan po sa China? Sa kabuuan naman ay mahusay at hinggil sa COVID-19 pandemic situation dito sa China ay halos kontrolado na yung domestic local community transmission is basically down to zero. Ang problema lang talaga dito yung tinatawag na imported cases o yung mga Chinese citizens na galing sa labas na pagdating sa airport, pagkatapos mag-swab test ay lumalabas na meron ng dalang virus. Kasali na rin dyan ang mga dayuhan. No? Ngayon sa hanay ng mga Pinoy, yung mga dito nakatira at nagtatrabaho dito, sa ngayon ay mahusay ang kalagayan nila. Ang meron lang ilang kaso na nagkaroon, mga Filipino seamen na working on Chinese or foreign ships na nagdadock sa tapos pagkatapos subject sa swab test ay merong ilan na nagtetest ng positive kaya sila ay dinalagay kaagad sa quarantine at dinadala sa ospital. As of now, though the situation is quite good, naka-recover na ang halos lahat or karamihan sa kanila. So overall, mahusay ang sitwasyon naman ng mga Pinoy dito sa China. And I'll explain in a while kung ano ang ilang problema meron pa. Opo, Ambassador, sa ngayon po may mga kababayan pa rin po ba tayong humihingi ng repatriation assistance sa ating embahada? Yes. Yun ang gusto ko nga ipaliwanag eh. Ngayon, karamihan ng humihingi ng repatriation flight ay itong mga Filipino seamen na stranded
stranded dito. Ibig sabihin, they're working on Chinese ships or foreign ships, pero nagkaroon ng economic problems or financial problems yung kumpanya. Kaya nandun lang sila sa laot. I mean, they're off the ports of China kasi nag-iingat ang China na against imported cases at saka ang patakaran dito ay huwag pababain sa barko yung mga nag-iintay ng mga dayuhang seaman. So, in case of these Filipino seamen, they want, since waiting, some of them have been waiting for days, for weeks, and so they want to disembark, and they've been asking for help to be repatriated back. Kasi either tapos na yung kontrata nila or hindi na, wala na trabaho. Kaya yun ang pinaghahandaan namin. All the diplomatic, the consulates around China are preparing for a repatriation flight that is being planned by DFA, particularly the Migrant Worker Affairs, no? At hinahanda nga ito baka sa susunod na mga linggo. Ang plan ngayon ay sa early November or mid-November at latest to organize another repatriation flight. As you probably know, there were before, ang kaso, yung mga Pinoy na nawalan ng trabaho, na nag-iintay lang dito at nahihirapan, kaya they wanted to go home. Na ayos na yon at nung Agosto, merong isang grupo nanggaling sa Beijing, no? August, September, there was another group in Shanghai, as well as in Guangzhou, no? So, naayos yung ganong problema. Ang problema ngayon ay yung mga stranded seafarers na nahirapan na dahil naghihintay lang sila sa barko at walang plano. Yung may-ari na dahil because of financial problems, cannot pay them or their contracts are over. So that's the one we're focused on right now. Opo. Ambassador, aside from dun sa mga stranded na seafarers, ilan pong mga Pilipino yung estimate lang po na makabalik na nagpahayag na nais nilang makabalik na o repatriation dito sa Pilipinas? No, actually, it used to be in the hundreds, no? But most of them have gone home. Ang natitira na lang ngayon, I think, is less than 100 or a little more, no? Pero one flight will be able will suffice for now, one repatriation flight, and we hope this will be it. Ang lumalabas na isa pang problema ay yung mga nagtatrabaho sa China na mga Pinoy na umuwi nung bago na ng lockdown dito, tapos hindi na makabalik. Ngayon gusto nilang bumalik, mga for 300. At its height, it was around 500, but the DOLE is now organizing a charter or 2 charter flights for around 300. At yun din ang pinagtutulungan namin na clearance from the Chinese authority para matuloy ito. Kung matuloy ito, baka sa linggong ito or sa susunod na linggo, magawa na ito. No? Ang plan nga ay we're really trying hard to get the clearance for this repatriation. So dalawang klaseng problema. Isa yung repatriation mula dito, mga stranded seafarers, pauwi. At meron din mga stranded Pinoys na nagtatrabaho dito pero nasa Pilipinas na hindi makabalik dahil halos walang airline na no flights available, or kung meron man county lang at mahal pa ang ticket, no? One-way ticket, 100 pesos. Looking for low cost or the usual airline flight. Kaya tinutulungan din ng gobyerno, particularly yung DOLE at saka DFA, para maka-charter ng flight para makabalik sila at makatrabaho uli. Opo, Ambassador, pero kumusta na po naman ang status sa development naman po ng bawat vaccines na pinag-aaralan ng China, at ano-ano po ba yung uri ng COVID-19 vaccines yun daw pong posibleng maaprubahan na for distribution? Okay, the Chinese authorities announced this week
that they are close to the regulatory approval for general use of Chinese, no? Four vaccines na ngayon nando sa final phase na tinatawag na phase 3, no? Kasi yung phase 1 nag-umpisa na yan noong June pa eh. It started with several dozen volunteers. Phase 2, several hundreds. Ngayon they're in phase 3, the final phase. One vaccine, over 60,000 yung kanilang volunteers. Another vaccine, they're talking of 50,000. Kaya, one Chinese official has, during the press conference, actually announced that perhaps as early as next month, coming soon, in November, there could be the regulatory approval, or the Chinese FDA would announce which of the four, or all of the four, whichever, they're now being evaluated kung pwede na for general use. So that is what we're waiting for. Now the Chinese pharmaceutical companies are already producing, of course, these vaccines on a limited scale. Pagka nagkaroon ng approval by the Chinese FDA, and then they plan to ramp up production. During their announcement of this, the Chinese health officials, as well as the Chinese pharmaceutical companies, and from the reports in the Chinese official media, they're talking of possibly ramping up production by the end of the year to as much as, they're talking of hundreds of millions of dosage, as much as 600 million dosage once there is approval, no? And after approval next year, they're talking of as much as 1 billion dosages, no, of these vaccines. So we'll know soon. Kasi ini-evaluate yung data at yung results ng phase 3, the final phase. Far, the initial report, according to these Chinese officials, walang adverse reaction sa clinical trials, not this. So the prospects are quite bright. And the question now, of course, is, the Philippines is one of the countries for China, no, in terms of the distribution and deployment of the vaccines. Of course, madami pang pag-uusap dyan. What our embassy is doing is facilitating the communication between, of course, DFA and then the lead agencies of vaccine, no? DOST, DOH, at saka, of course, DBA, no, in terms of procurement. So we're facilitating the communication, but there's still a lot of contacts, of exchanges that have to be made. We're in the initial or the preliminary stage. So right now, the important thing is to wait for the final announcement by the Chinese of which vaccines are going to be approved. And then when they start the production, when they're ready for distribution, then there are obviously more diplomatic talks that will have to be conducted. So yun ang outlook as of now. No? Opo. Ambassador, may pinadala pong tanong ang ating mga kasamahan sa media. If I may, Ambassador, tanong po mula kay Yes, sure. Thank you, Ambassador. Mula po kay Athena Imperial ng GMA News. Ang tanong po niya, may chance po ba na magdagsaan ng turista sa China for a chance to get experimental vaccine shot? Sorry, magdagsaan ng Chinese tourists Ang mga turista po get pupunta sa experimental China. shots? Opo. Para daw po magkaroon ng chance. Well, Yung mga turista po na bumalik pupunta... ang tourism sa Pilipinas, ganun ba? Hindi po. Yung pupunta po sa China, magtuturi sa papuntang China. I see. Okay. First of all, the Chinese are not encouraging international tourism at the moment kasi nga ang malaking nila, nakatutok sila sa international arrivals kasi halos zero na community transmission dito. Kaya hindi pa bukas ang pintuan ng China for tour. Fortunately, you cannot
go join the tour and come here and get a vaccine. No, however, neither the Chinese government recently just announced sarado din. No, they won't allow their Chinese tourists to go abroad right now kasi tuloy pa rin yung global pandemic. Pabas yung mga Chinese tourists tapos ma-infect at dalhin nila dito yung virus, ito na naman ang problema. Kaya they're trying to, the doors are closed for tourism, both from outside as well as for Chinese tourists going abroad. Very ang pinapayagang lumabas. But domestic tourism in China is booming. They just had their national holidays. Yung National Day nila, yung tinatawag na Golden Week, isang linggo yan. And in this case, it was 8 days kasi meron pa isang Chinese festival na dinagda. The reports were 600 million Chinese were traveling within the country. And so far, naiwasan nila na magkaroon ng second karoon ng clusters. So back to your question, unfortunately, that is wishful thinking right now. Hindi basta sa China, ang pinapayagan lang ngayon yung merong mga work visas na yun nga, stranded nga yung mga 300 to 400 dyan sa Pilipinas na bumalik dito. Of course, mga diplomatic assignments. But ordinary tourists, unfortunately, the doors are still closed right now. Opo, Ambassador, may tanong pa rin po yung iba pa rin ating kasamahan sa media. If I may, Ambassador, tanong po mula kay... Yes. Thank you, Ambassador. Tanong po mula kay Belia Carriazo ng Daily Tribune. Ilan daw po yung mga stranded na seamen sa China? Well, we've been still flexible and we're still trying. But it's right now, we counted at least 70. But, meron pa rin dumadating minsan na barko. And we get reports that there are Filipinos there. So it's a flexible. That's why I said it's roughly less than 100. Meron na nakauwing isang grupo just last month. And in a case of some of the seafarers, they were waiting for several months off the coast of southern China because ang policy ng China noon was not to allow yung mga seafarers to get down, to disembark from their boats because pinag-iingatan nila yung tinatawag na imported cases. So pumayag rin on an emergency basis, nakababa yung mga seafarers na yun na nagsuot ng PPE at saka of course nag-swab test and then diretso sa aeroplano and then papauwi sa Pilipinas. And some of the others, they were able, some of the shipping companies were able to put them together in one boat tapos hinatid sa port sa Manila. So there have been cases already. The only ones remaining are now several dozens. No? And that's what we're preparing for. But we're prepared for roughly 100 or so. We'll see if it will grow further. Pero one repatriation flight should do it. Po, Ambassador, last question na lang daw po, gaano daw po karami in case lang po na vaccine ay papamahagi at kung libre daw po itong ibibigay sa Pilipinas ng China? We're not there yet. Hindi pa malinaw yung kasagutan dyan. Pag-uusapan pa yan. Pero the Chinese have put us on a priority basis. And I think kasali dyan yung mga ASEAN countries. And I think the Chinese, it certainly will not be for for profit. At most, it will be at cost. Pero on exactly the price and all that, it's still subject to negotiations and more talks. So stay tuned. Okay. Ambassador, kunin ko na lamang po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung ating mga kababayan na naandyan sa China. Well, so sa mga nandito sa China, we have asked them, if they have any problems, keep in touch with the nearest consulate or with the Philippine Embassy. Malaki in China, kaya we have several, the Philippine Embassy in Beijing basically takes care of northern China, pero ranging Tibet,
and Sichuan in the west to Shandong and the north and Liaoning in the north, or Jilin. So how yan sa embassy? Then there's the consulate in Shanghai, the pair of those in eastern China. Meron tayong consulate sa Xiamen, meron din tayong consulate sa southwest China, sa Chongqing. We asked the Filipinos in China to contact the nearest, keep in touch with the nearest consulate if you have any problems. As for the seafarers, or kung sino yung nasa barko na dumating sa China, hindi pa namin alam, feel free to contact us right away. We have both online or through cell phone or direct to the nearest, and we'll provide assistance. Of course, the Chinese have been very helpful, the Chinese authorities. Gusto ko lang iliwanag uli na mahusay naman ang kondisyon ng mga Pilipino dito. Ang problema lang nga ay madaming nagtatrabaho dito pero hindi makauwi, no? Dahil kulang ang flights or mahal ang tickets, and because yung mga protocol, quarantine protocol on both sides, no? Kung umuwi ka, 2 weeks sa Pilipinas, ang quarantine. Pagbalik mo dito, 2 weeks ka rin quarantine. So halos 1 buwan ka agad, mauubos. So yun lang, iniintay namin sanang mahusay ang kondisyon sa China in terms of the pandemic, pero inintay namin humusay din sa Pilipinas at sa ibang bansa para noon unti-unti maka-achieve ng normality. Dito sa China mismo, I think the Filipinos are actually in a safe condition. They can now move around. Of course, they still have to observe the basics, no? Wear the mask, social distancing, hygiene. So ang overall message ko lang sa mga Filipinos dito, mag-ingat pa rin. While the conditions have improved in China, we still have to maintain our vigilance so that we can stay safe and in good condition. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon, Ambassador Jose Santiago Santa Romana. Sa gitna po ng pandemya, isa rin sa matinding problema na ating kinakaharap ang laganap na korupsyon. Kaya naman po upang alamin ang update sa mga investigasyon kaugnay sa katiwalian, makakausap po natin si PACC Commissioner Grego Bellica. Magandang araw po, Commissioner. Magandang araw po, Ma'am Rocky. Magandang araw po sa lahat na nakikinig sa atin sa buong bansa. Opo, Commissioner, unahin na po muna natin yung mga katanungan ng kasamahan natin sa media. Basahin ko lang po, tanong mula kay Laila Salaveria na Inquirer. Representative Mike Defensor said Commissioner Bellica should reveal the names of congressmen allegedly involved in DPWH corruption instead of making blanket accusations that are unfair to the lawmakers. What can you say about Defensor's statement? Tama ho yung sinasabi ni si Congressman Mike Defensor na hindi po lahat ng congressman involved sa korupsyon. Pero hindi lahat malinis. Ito po ay based doon sa mga investigations namin. Unang-una, ang inimbestigahan kasi namin DPWH, pero hindi naman kami pwede magbulag-bulagan sa mga nakikita namin sa pag nag-iimbestiga kami. Ang jurisdiction po namin DPWH, not Congress. So we are in our reports, nakukuha po namin yan and binibigay po namin yan sa appropriate agency at sa Pangulo. Doon po kami magbibigay ng report. Now, as to the names, ganito po yan eh. I don't wanna do blind items or make a bulletin board or a noise board of our investigation. Dahil kung sasabihin ko kung sino ang aming mga iniimbestigahan bago pa sa inquiry or sino ang aming mga suspects bago pa sa inquiry, di para ko pong sinabi dun sa huhuliin na siya. At that will compromise the investigation. Our reports will be submitted to the President and to the appropriate agency in courts to conduct the investigation. Number two, the President already said that he will create a task force to investigate DPWH. Kasi nga po, ang PACC is limited to the presidential appointee. So it needs a different body, probably the NBI or the Ombudsman, to conduct the
investigation or Congress itself. Pero sabi nga po ni Congressman Mike Defensor na it will be self-serving kung they will investigate themselves, which I agree. Based on my experience, a third party or an external auditor and investigator is always the most effective investigation, will always produce the most effective, efficient investigation. So, yun po ang aming pong report at aming pong mga information na nakukuha, so not to compromise the future and ongoing investigation will be submitted to the President and shall be finished by the Commission and be submitted to corporate agencies. Also, since we are at this topic, we have our hotlines and we have our Facebook pages and social media platforms. Sa atin pong mga kababayan who wants to help out dito po sa investigasyon na to sa DPWH, can send pictures and briefers or reports doon po sa mga platforms po na yan. Sana po ma-show nyo mamaya yung numbers namin. Nasa Facebook po ang aming mga hotline. The President is serious sa laban pong ito sa korupsyon. Sinabi niya na wala siyang patatawarin, wala siyang palalampasin sa korupsyon. And yun lang po ang ginagawa namin, yun po ang trabaho namin, magbigay sa kanya ng mga ebidensya. So I think that covers the question, Ma'am Rocky. Opo. Commissioner, tanong pa rin po mula kay Laila Salaveria ng Inquirer. Is the PACC looking into specific complaints concerning lawmakers who are receiving allegedly kickbacks from the DPWH or are involved in other forms of corruption in the agency? And what is your basis daw po for saying that congressmen are involved in DPWH anomalies? First of all, ma'am, you will remember in 2013, I filed the case against the Port Barrel System, PDAF. The court declared this unconstitutional. And according sa COA audit report, the power that is being exercised by Congress to choose NGOs has compromised the system to corruption, yung mga na-police NGOs. So based from that, napanalunan po natin yun. Pangalawa, sa ating pong mga reports na natatanggap mula sa contractors, yung sasabi ko kanina, yung COA audit reports, Supreme Court decision reports sa mga contractors. And then following the decision sa Belgica case, ako po ang lead petitioner dun . Ang sabi po na, following that, the same power na binibigay o ine-exercise po ng ilang congressmen sa nakikita namin in the course of our investigation, dito po sa mga specific cases na natanggap namin sa aming opisina. Yung kapangyarihan nila to influence the choice of district engineers and to influence the choice of contractors compromises the whole system to corruption. Kasi because of that power, sila ang may kapangyarihan o nai-assert nila yung pagpili kung sino ang district engineer na ilalagay sa kanilang distrito, kung sino contractor ang dapat manalo or favored contractor, nagiging beholden po sa kanila ang mga taong ito. And that exposes the system to corruption. Ang amin pong nakikita na dapat gawin ay palakasin ang kapangyarihan ng Secretary of Department of Public Works and Highway na talagang siya lang at walang pwedeng makapag-i-impluwensya sa kanya sa pagpili ng district engineers. Dahil sa ganitong paraan po, walang katatakutan na iba ang mga district engineers maliban sa kanya. Although nagre-recommend, again I say, na yung power to influence. Kailangan, pagka yung district engineer inilagay dyan, kanya talaga yan. Para pag inimbestigahan yan, walang ibang sisisihin maliban sa kanya. So, yun po yung sasabi ko, yung similarly, dun sa findings namin or sa findings ng COA,
doon sa case na inilatag namin sa Supreme Court, yun din po ay parang phase 2. Phase 1, we won that, yung pagpili ng NGOs ng mga legislator, mali, sinabi na ho ng Supreme Court yan. Yung pagpili din, o yung pag-influence, yung kapangyarihan na i-influence mo ng pumili ng district engineer sa iyong distrito at contractor sa iyong distrito can also and is also compromising the entire system to corruption. So yes, we have specific cases, and yes, we have specific districts, and yes, we are coordinating, and we have been working with appropriate government agencies to push further the investigations or the informations that we have received, dahil lalo na yung mga wala sa aming jurisdiction. And lastly, gusto ko lang ipaalala, sir, ma'am, at saka sa lahat po na nanonood, na noong 2018 pa lang po, 2 na pong district engineer ang napatanggal namin. Ito po ay in-expose namin, nahulian po namin yan ng videos, mga tauhan po namin, na yung isa, 4 na milyong piso cash ang dinala ron sa opisina ng isang district engineer at inilatag sa mesa dahil yun ang para makuha niya, masigurado na makukuha niya yung proyekto. Pangalawa, nakunan din namin ng video yung isang district engineer na nakipag-negotiate doon sa isang contractor ng 10 milyong piso. So ito po ay isinumiti namin sa Office of the President at binigay din po namin sa media at ibinigay din kay Secretary Villar. Si Secretary Villar naman po kaagad na sinibak ang mga district engineers po na ito, at hanggang ngayon hindi pa nakakabalik kahit anong pilit na bumalik. Ang kaso pong yan ay sinumiti na rin po namin sa Ombudsman. So, matagal na po kaming nag-iimbestiga sa DPWH. And as I've said, those investigating, hindi naman ho kami pwedeng magbulag-bulagan at tumikit na lang sa aming mga tunay na nakikita. That's why yung mga reports po namin ay sasabit namin sa Pangulo at sa tama pong ahensya. At hindi muna namin hindi para pagpiestahan yung blind item. Laveria na inquirer, ano daw pong specific actions will the PACC take about the President's allegations that the DPWH is riddled with corruption? Yes, we have been at the forefront of revealing this. If you will remember, and I can present to you yung mga previous mga ulat sa bayan namin. The DPWH has always been there at the top. Of course, tinalo siya ng PhilHealth today. Kasi nga, talaga namang alam ng lahat na mahirap. Ang dami-dami ho kasi nila 250 districts, tapos iba-iba ho ang kausap. So, mahirap i-monitor. So, ano po mga specific cases? By next week, meron po kaming, the President has been talking about the DPWH, I think, for almost 2 weeks. So, last week, nag-usap po kami sa commission at sabi ko nga, probably, we should submit our report and recommendation already to the Office of the President. Pwede ba tayong mag-hold ng special en banc session next week? Dahil po as far as I'm concerned at my level as a commissioner, natapos ko na po yung fact-finding dun sa isang specific case sa DPWH and DNR. Nagtatawiran po yan So, after my inquiries, pinasa ko na po sa commission for formal investigation. So, sa akin, tapos na yan, ironclad na yan So, yun nga po, sabi ko baka pwedeng tingnan na natin kung sana yung kasong yan as to the part of the commission at kung matapos na natin at tapos na po, sabi nga ang huli kong balita kahapon, sir, pwede na natin i-agenda next week. So pag-uusapan na po namin yan sa commission kung ano ang aming i-recommenda sa Pangulo. So ito po ang initial na i-aabot namin sa Office of the President para pagdesisyonan ng Pangulo.
yan lang naman po ang trabaho namin eh. And the decision will always be with the President. Commissioner, magandang tanghali. This is Aljo Bendijo. Pag-usapan po natin yung mga katiwalian naman sa nagyaring pamamahagi o distribution ng Social Amelioration Program, SAP, o SAP. Gaano po karami ang nakasuhan na? Sa ngayon, marami pa rin po bang mga opisyal mula sa mga local government units ang inirereklamo dahil sa katiwalian? As far as our records are concerned, I passed it to John kanina po para makita nyo. We received 7,000 reports and complaints dun po sa SAP amelioration. Ito po ay inendorso na namin for investigation and for appropriate action sa DILG at sa DSWD. Ayan po, 7,601 SAP complaints. Dun lang po yan for this year. So, meron na ang kaso po ay ang DILG po ang nag-file. Tumulong lang po kami sa pag-gather ng reports at facts sa kanila na ginagawa rin po namin up to now. Opo. This number to me is a lot, but I've also checked the numbers of beneficiaries ng SAP, which amounts into millions. And I think yung second tranche improved or is better than the first tranche dahil as to systems that were used. However, hindi naman perfect. Pero pagbigay alam niyo lang po sa amin para makatulong kami at ito po every time na binibigay po namin yan sa DSWD at sa DILG, nakakatanggap naman po kaagad talaga. It's just sinusort out lang talaga kasi minsan wala sa record, yung mga ganun po ba. And I understand, nakakainis if you feel that pagka ikaw yung naandun. Pero yan po ang numbers namin. Opo. Ano po ang ginagawang hakbang naman ng inyo pong ahensya, BACC Commissioner, para masiguro na wala pong korupsyon or corruption-free, ligtas sa korupsyon, ang 2021 National... Opo, we are looking into it, sir. Ang problema po kasi, ang limitation po ng aming ahensya is to investigate presidential appointees. However, because of the decision we won in the Supreme Court, yung the Belgica ruling against the pork barrel system and PDAF, we continue to remind our lawmakers, both the Congress and Senate, of the decision na bawal ang pork barrel system. Ibig sabihin po ito, yung mga lump sum and discretionary funds given to legislators and nang walang detalye and to other offices na hindi nakadetalye, hindi naka-itemize, ay pinagbabawal. Pangalawa, yung pakikialam po ng mga legislators sa implementation ng budget after passing the budget ay pinagbabawal din po. At ay sinabi ng Supreme Court na illegal. So andun po yung binabanggit kong posibleng pinanggagalingan ng korupsyon. Dito naman sa mga distrito or sa mga infrastructure project. Ulitin ko lang sir, mabilis lang. Noong una sa Belgica ruling, sa PDAF case, sabi ng Supreme Court, yung pakikialam dun sa NGOs, pagpili ng NGOs, ang nag-i-expose sa system ng corruption. Yun po yung Janet Napoles cases. And ito naman po is the same, yung pakikialam naman po sa district engineer, yun nga po kanina sinasabi ko, sa mga contractors, yung pagpili nila at kung sino sila, ay again, nagiging source sa amin pong nakikita ng posibleng mga corrupt activities naman nangyayari. Kaya nakakita tayo ng, and you know, one thing sir, hindi naman sa, wala nang bulahan, ano? This is an open secret naman eh. Maraming nagsasalita dyan, mga contractors, mga media, alam po yan. Issue yan. Kaya tama rin yung sinabi ni Senator Lacson na the real challenge is to bring out the evidence. So, yung amin pong mga hawak ay ibibigay namin sa, we are already coordinating and working with, matagal na po, with appropriate government agencies. And again,
after finishing our report, we will submit this to the President because that is the mandate and the authority that was accorded to us. Opo. As Ngayon, much as, kasagsagan ng... sir, sorry, as much Go ahead po. we want to give this to the media, right at once, hindi po kami authorized to do that. Sorry po. Opo. Kasagsagan po kayo ng pagdinig sa budget ng Pilipinas, no? At ito na po, nalalapit na rin yung eleksyon 2022. Ano po ang nais ninyong sabihin, lalo na sa may mga balak i-take advantage o samantalahin ang kaban ng bayan at gamitin ito sa kanilang interes o pansariling interes, Commissioner? Sa akin po, dun sa mga masasamaang balak, hindi sa lahat, especially not to Congress as an institution, pero dun sa masasamaang balak. We are dead serious in ridding the government of corruption. The President will not allow that the monies or public funds will be going to private persons and for personal interest. So, I hope that we just abide by the rule, by the law, so that hindi pagnakawan yan. And nakikiusap din po ako at umaapila sa ating taong bayan na makipagtulungan sa amin sa PACC sa kampanyang ito na labanan ng korupsyon. You can do that by sending us pictures. You go to the PACC Facebook page, padala niyo po kami ng mga pictures doon. May number po kami doon, mamaya nakapost dito. Send us text messages. We will not reveal your names. Makipagtulungan po kayo sa amin so that we can gather evidence na makakatulong po sa ating investigation. You can also send it to my Facebook page. Just post it there. Tingnan po natin. And then validate po namin yung mga informations. You don't have to reveal yourself. And we don't want you to be revealed in public para magkatulungan po tayo. Yun po. Ito po ang aming numbers, email address. You can contact us there. Opo. Maraming salamat sa inyong panahon na PACC Commissioner Greco Belhica. Thank you, sir. Upang alamin ang pinakauling update sa sitwasyon ng COVID-19 sa bansa, makakausap natin sa puntong ito si Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Good morning po, Yusek. Yusek Vergere. Okay, babalikan po natin si Yusek Vergere. Good morning. Nandiyan na ba? Yusek Vergere? Okay, babalikan po natin si Undersecretary Vergere maya-maya lamang. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base po sa tala ng Department of Health as of October 23, 2020, naitala ang 1,923 newly reported COVID-19 cases. Kaya naman ang total number of confirmed cases ngayon sa bansa ay 365,799. Naitala rin kahapon ang 132 na katao na nasawi kaya umabot na sa 6,915 ang kabuang bilang ng COVID-19 deaths sa ating bansa. Ngunit patuloy rin naman ang pagdami ng mga nakaka-recover na umakyat na sa 312,691 with 424 new recoveries recorded as of yesterday. Ang kabuang total ng ating active cases ay 46,193. COVID-19 ay maaari nyo pong i-dial ang ating pong mga telepono. Ang number 02894-COVID o kaya 02894-26843. Para naman sa mga PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial po ang mga numerong 1555. Patuloy rin kayo makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari nyo pong bisitahin ang covid19.gov.ph.
Samantala, upang bigyan daan ang hatid tulong program na layong mapauwi ang mga na-stranded sa Maynila dahil sa umiiral na community quarantine, ay pansamantala muna ipinagpaliban ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Para sa iba pang detalye, panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente ang Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin. Kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Balikan po natin sa puntong ito si DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. Magandang araw po, Yusek. Good morning po, Yusek Rafi. Opo. Yusek, bigyan daan po muna natin ang tanong na ating kasamahan sa media mula po kay Athena Imperial ng GMA News. Ano na daw po ang update sa COVID-19 vaccine? Hanggang sa ngayon, patuloy po tayo nakikipag-usap sa iba't ibang mga manufacturers at saka mga bilateral partners para po atin pong mai-push forward itong pong ating kagustuhan na magkaroon ng bakuna. So meron ho tayo ngayong 3 na manufacturers na nakapag-apply na po dito sa ating regulatory process. Yan po yung ating yun pong bakuna na Gamaleya, yun pong Sinovac at saka po yung sa Janssen. Ito pong 3 bakuna na ito ay nag-undergo ng mga evaluations at saka mga proseso na ginagawa natin for regulation. Opo. Yun pong Sinovac, yan po yung nasa medyo advanced stage na sa ethics review na po siya ngayon. Opo. Yusek, mula pa rin po kay Athena Imperial, kaugnay naman po sa mga cold storage facilities. May audit na po ba ng cold storage facilities ang government? Ang RITM po ang designated na storage facility ng mga vaccines ng bansa. Kakayanin ba nila yung supply po nito? Kailangan natin maintindihan na aside from the vaccines na gusto nating mabili para sa COVID-19, meron po tayong mga existing or current na mga bakuna na kailangan din natin facility. So sa ngayon po, nakikita natin na talagang hindi po kulang po. Kaya nakikipag-usap na po tayo sa iba't ibang grupo so that we can expand our storage facilities in preparation for the COVID-19 vaccine. Opo, yung sunod na tanong niya, ilan ang target daw po na mabakunahan at ito naman pong cold storage facilities ang kakailanganin. Ilan pong kakailanganin for that? Well, ideally, for the cold storage facilities, gusto natin na bawat region, meron tayong mga hubs o storage facilities. And kung
mamarapatin nga at kung posible, sana per province para kapag ka nag-roll out tayo ng implementasyon, atin masisiguro na yung ating bakuna ay mapapanatili natin yung kanyang effectiveness, no? Because of that. Ang ating target ngayon for vaccinating, katulad ng sinabi ng ating presidente, is 20% of the population at the So tinitignan pa rin natin kung paano pa natin mapapalawig itong target na ito. Opo, paano daw po ang distribution sa probinsya? Kailangan din po ba ng storage facilities doon? Depende, no? Kasi yung mga bakuna ngayon na nasa market, yung mga nasa advanced stages, iba-iba ang mga requirements for cold storage. May mga bakuna na kakailanganin talaga ng ultra low, no, na figures. Ito yung mga bakuna na kailangan ng -70 na mga storage facilities. Meron mga bakuna na yung usual lang na meron tayo ngayon na 48 degrees ay okay na siya, no? So titignan natin papasok sa ating market kung ano yung maaaprubahan para ma-determine natin kung anong mga klaseng storage facilities ang kailangan natin. Opo, according daw po sa paper ng The Journal Dental Research, sinasabi po na viral mouthwash could help curb coronavirus transmission. Ano po ang masasabi ng Department of Health dito? Marami nang lumalabas na nung una pa lang, Yusek Rocky, no? At tayo naman, hanggat hindi naman makaka-apekto dun or makakapag-cause ng harm sa ating mga kababayan, hindi po natin yan ino-oppose. Kaya lang, ang kailangan lang natin maalala lahat, wala pa hong may ebidensya na gamot, o di kaya ay bakuna, o di kaya ay kahit na anong mga technology, no, na masasabi natin that can definitely prevent or cure COVID-19. So kung gumagamit tayo niyan at ito naman ay nakakabuti sa ating pakiramdam, okay lang po, pero kailangan alalahanin pa rin na hindi tayo pwede maging complacent because we are using that. Okay. Tanong pa rin po mula kay Athena Imperial ng GMA News, 25 of 126 hospitals in Metro are under danger zone. Ano-ano pong mga ospital na ito? At paano po natutugunan ng Department of Health ang problema ng mga ospital natin? Pag tinignan ho natin, Yusek Rocky, no, for these past weeks, nakikita natin na yung utilization natin ng critical care for COVID-19 ay bumababa na talaga. So makikita ho natin na meron lang pailan-ilan na mga areas dito sa ating bansa na nagkakaroon talaga ng mga additional cases at kaya po nagkakaroon din ng parang danger zone doon sa kanilang utilization kasi kakaunti lang po ang ospital doon sa area o di kaya kakaunti lang ang allocated for COVID-19. Kailangan lang po cautious tayo sa interpretation kapag kaganyan. Minomonitor po ng DOH yan at nagbibigay tayo ng assistance. Opo, babawasan na muna daw ang pagdating ng mga OFWs habang hindi pa naayos ang pagbabalik ng testing ng Philippine Red Cross. Ano po ang effect nito sa figures ng reported COVID-19 cases natin? Pag tinignan ho natin, among the OFWs, mababa lang po ang positivity rate nila. No? So sa ngayon po, currently, ang positivity rate ng returning OFWs ay mga nasa 2%. So kung sakali nga po na nagkakaroon po ng pagtigil ng pag-test ng mga OFWs, this is not giving so much to po sa dami ng positibo natin o di kaya dito sa positivity rate natin. Although we consider it na syempre importante pa rin na sektor yan, pero kailangan na po intindihan ng ating mga kababayan, no, na yung binibigay ng OFWs o di kaya yung kanilang positivity rate ay hindi na po ganun kataas. Opo. Yusek, reaction din daw po ng Department of Health sa hindi raw muna tatanggap ng manganganak sa Fabella Hospital dahil sa COVID positive na mga doktor. Baka po may update ang ilan na nag-positive at paano po sila tinutulungan ngayon ng Department of Health? Yes, gusto ko lang to just inform the public. No? Ito pong mga ospital natin kung sakaling magkaroon ng mga ganitong instances na magsasara ang isang unit, this is because they are disinfecting at saka nagka-quarantine po ang ating mga doktor. Pero hindi naman po totally sinasara ang ospital. Tumatanggap pa rin po sila, lalong-lalo na yung mga emergency cases natin. So we are now discussing the said hospitals, of course, our operation. Kapag roon tayo ng kung saan pwede tayo sa pag-disinfect nila ngayon. Okay. Yusek, ano na lang po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan? Yun pa rin po, Yusek Rocky, no? Bagamat nakikita ng pagbaba ng mga kaso, this
po natin ang ating mga ospital ay medyo hinga na sa ngayon, gusto pa rin po namin ipaalala na hindi pa rin ho tapos. The virus is still here. We cannot be wala po tayong sa ngayon. Kailangan pa rin po natin patuloy na mag-ingat. So, let us all be the solution. Yun pa rin po ang gagawin natin. Naka-mask, naka-shield, yung mag-ugas ng kamay, at lagi po natin informasyon. Okay. Maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa aming programa, Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Sa puntong ito, dumako naman tayo sa pinakahuling mga balita mula sa ibang mga lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Aaron Bayato mula sa Philippine Broadcasting Service. Aaron? Yes, thank you, Aljo. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Moving on to more stories for today dito po sa Radyo Pilipinas. Sa Batanes po, mga sementeryo po sa Batanes sarado para sa mga bisita simula October 29 until November 4, alinsunod po sa Executive Order number 45 ng lokal na pamahalaan. More details from Maizel Estoy. Radyo Pilipinas, report. Tuluyan ang ipagbabawal ang pagpunta sa mga sementeryo dito sa Batanes sa darating na October 29 hanggang November 4 bilang pagtalima sa naunang kautusan ng COVID-19 Interagency Task Force na Resolution number 72 Series of 2020. Nakasaad sa nilagdaang Executive Order number 45 Series of 2020 ni Batanes Governor Marilu Cayco na lahat ng mga sementeryo o himlayan sa buong probinsya ay sarado para sa mga bisita simula sa October 29 hanggang November 4, araw ng Miyerkules. Papahintulutan naman ang pagbisita ng publiko sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay bago at pagkatapos ng itinakdang araw ng pagsasara sa sementeryo, ngunit limitado lamang sa 30% capacity ng sementeryo ang papapasukin at kailangang sundin ang pagsusuot ng face mask at pagsunod sa physical distancing. Wala namang age restriction para sa mga nais pumunta sa sementeryo upang bumisita. Gaya naman ng nakagawian sa mga nakaraang undas ay tuloy ang pagdaraos ng misa at iba pang religious activities sa loob ng simbahan sa mga araw ng pagsasara sa mga sementeryo, ngunit limitado pa rin sa 50% capacity ang papayagan sa loob ng simbahan. Samantala, upang mas maging organisado ang pagpunta ng publiko sa Basco Cemetery ay mayroon ng ginawang schedule ng pagbisita ang bawat barangay simula October 26 hanggang 28 at November 5 hanggang November 6 para sa isasagawang misa at pagbabasbas sa mga puntod ng mga yumao. Mula sa Batanes, Maizel Estoy, Radyo Pilipinas. Just mamahas, Maizel, punta naman po tayo sa Iloilo kung saan 5.14 million pesos po na halaga ng ayuda na ibinahagi po ng DSWD Region 6 sa mga locally stranded individuals. More details from JP Hervas. Radyo Pilipinas, report. Patuloy ang pamamahagi ng ayuda ng Department of Social Welfare and Development o DSWD-6 sa mga locally stranded individuals o LSI na umuwi sa Western Visayas. Sa pinahuling ulat ng DSWD-6, umabot na sa mahigit 5.14 million pesos na halaga ng ayuda ang ipinamahagi ng ahensya sa mga LSI. Sa naturang halaga, higit 2.26 million pesos ang ibinigay sa 1,103 na benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situations. Gumamit din ang DSWD-6 sa mahigit 659,000 pesos para makapaghanda ng 6,594 na pagkain at 291,000 pesos na halaga ng hygiene kits para sa 402 na benepisyaryo. Samantala, 1.93 million pesos na halaga ng food items ang pinamahagi ng DSWD sa 4,551 na benepisyaryo. Noong nakaraang linggo, tinulungan din ng DSWD na makauwi ang 44 na kapatid nating Badyaw mula sa San Jose Antique patungong Zamboanga City. Nagikan sa Iloilo, JP Hervas para sa Radyo Pilipinas. Maraming salamat, JP, at mga kaibigan, yan po mga balita na kalap ng Radyo Pilipinas. Ako po si Aaron Bayato, sending it back to Sir Aljo and Yusek Rafi. Maraming salamat, Aaron Bayato. Batala mula naman sa PTV Davao, may ulat din si Claudette Loreto. Claudette, ngayong adlaw.
Aljo, sa patuloy ngang pagtaas ng kaso ng COVID-19 dito sa Rehiyon 11, walang tigil din sa pagsasagawa ng hakbang ang pamahalaan upang matugunan ang pangangailangan ng lahat ngayong panahon ng krisis. Kaugnay nito, pinangunahan mismo ni Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Fillmore Escobar ang pagbubukas ng karagdagang isolation facility na nasa Barangay Malagos sa Davao City. Sa ngayon ay eksklusibo muna ang pasilidad sa mga pulis na nahawa ng COVID-19. 12 katao ang kaya nitong ma-accommodate. Handa na rin ang mga kagamitan mula sa higaan, ventilador, pati na ang sariling palikuran. Mayroon rin po itong sariling nurse station. Patuloy rin aniya ang pagkikipag-ugnayan ng ahensya sa Department of Health upang malaman kung ano pa ang kinakailangang idagdag sa nasabing pasilidad. Siniguro rin ng opisyal ang mahigpit na pagpapatupad ng health protocols sa kanilang hanay. Samantala, nagpalabas naman ng bagong direktiba ang lokal na pamahalaan kaugnay sa pagpapatupad ng workplace alternative work arrangements. Sinasabing direktiba, iba't ibang working arrangements nga ang pinapayagan. Una na nga rito ang skeleton workforce. Other alternative work o OAWA naman ang magiging sistema ng government agencies kung saan mayroong skeleton workforce habang ang iba ay mag-work from home. Automatic naman po na mapapasa ilalim sa work from home arrangement ang mga empleyadong nasa 21 taong gulang at 60 years old. Sa COVID update naman po tayo dito sa Davao Region. Kahapon nga ay nakapagtala ng 72 na panibagong kaso ang DOH-11 kung kaya't pumalo na sa 4,474 ang total cases at nasa 1,012 na rin po ang active cases. Sa mga bagong kaso, 76 ang mula sa Davao City, 6 sa Davao del Norte, samantalang 5 sa Davao del Sur, 2 sa Davao de Oro at Davao Oriental at 1 naman sa Davao Occidental. 62 naman po ang nadagdag sa bilang ng mga nakarecover kaya nasa 3,306 na rin po ang bilang nito. Ngunit 5 naman ang nadagdag sa bilang ng mga nasawi na nasa 156 na ang kabuuang bilang. Aljo, una na rin nga nagpalabas ng direktiba ang Davao City LGU na ipinagbabawal muna sa lungsod ang pagsasagawa ng trick or treat, Halloween o Christmas parties upang maiwasan ang COVID-19 transmission. Patuloy rin ang panawagan ng lokal na pamahalaan sa mga nasasakupan nito na sumunod po sa ipinalabas na health protocols ng gobyerno upang makaiwas sa nakakahawa at nakakamatay na COVID-19. At yan po muna ang pinakahuling update mula rito sa Davao City. Claudette Loreto para sa Bayan. Basta't laging handa at merong disiplina. Kung tayo'y sama-sama, ay kaya natin to. Basta't laging handa at merong disiplina. Kung tayo'y sama-sama, ay kaya natin to. Kaya natin